Mahirap kasi parang syempre gusto mong tapusin yung pag-aaral mo. Kaibigan ako na nagtatrabaho siya sa Jordan. Hindi ako nagdalawang isip na pumunta. Ang mahalaga sa akin is parang makapag-abroad na feeling ko is pag-asa. Ang ginagawa ko dun is naglilinis ng bahay. Nung sa 5 taon kong pagtatrabaho sa Jordan, malaki ang naitulong ko sa aking pamilya. Sa pagtutulungan namin, napatapos ko yung aking 2 kapatid sa kolehiyo. Nung nag-aaral ako, parang napatunayan ko na wala naman pala sa edad yung pagka-college mo. Na kahit matanda ka na, 28 years old ka na wala ka ng karapatang ipagpatuloy yung pangarap mo na makatapos ka ng pag-aaral mo. Ako si Maria Eileen Ro, 28 years old, second year college sa Sacred Heart College, Lucena City, Bachelor of Science in Social Work. Dati akong domestic helper sa Jordan. Lumaki at nagkaisip ako sa Barangay Pagsangahan, San Francisco, Quezon. Doon talaga kami nakatira. May bahay kami doon. Panganay ako sa aming magkakapatid. Nung bata pa kami, ang nanay ko nagtitinda siya sa harap ng school ng mga banana Q, ice candy, kamote Q, tapos iba't ibang mga gulay. Tapos, ang tatay ko, construction worker, mula pa nung bata ako. Lumaki na lang ako na lagi siyang wala sa amin. Nakakasama lang namin siya once in a year. Simple lang naman yung buhay namin. Sanay kami sa hirap na makakain lang 3 beses sa isang araw, masaya na kami doon. Tapos nung graduate ko ng grade 6, so parang kinuha ako ng tita ko na doon na daw ako mag-aral ng high school hanggang college. Yung lola ko is parang na-stroke siya. So parang doon talaga ako sa amin. Mahirap kasi parang syempre gusto mong tapusin yung pag-aaral mo. Titigil ka, sayang naman yung natapos mo. Pero naisip ko din naman na, oo nga, wala namang kasama yung lola ko. Pag-aalaga sa kanya, kami lang ng lolo ko. Tapos hindi rin naman kaya ng lolo ko, nabubuhatin yung lola ko mag-isa lang. So parang okay lang sa akin na, okay, tigil lang. Around 2011, na parang may kaibigan ako na nagtatrabaho siya sa Jordan. Yun, parang sabi ko, hindi ako nagdalawang isip na pumunta. Kasi naman walang nangyayari sa akin sa Maynila, diba? So parang ginarap ko na siya na, sige, sasama ako, ganun. Pero wala pa sa isip ko na kung ano ang mangyayari sa akin doon, kung ano meron doon, kung anong trabaho ko doon. Ang mahalaga sa akin is parang makapag-abroad na feeling ko is pag-asa. Hindi na naman ako natuloy. Uwi na naman ako sa bahay. Hanggang hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Piling ko talaga makakapunta ako doon. Nung pangatlong attempt ko na, ayun, sa naiya na siya. Nung panahon na yun is legal na. Legal na yung pagpunta ko. So, dire-diretso na lang siya na sa Jordan na ako nakarating.
Ang ginagawa ko doon is naglilinis ng bahay, katulong ako ni mama. Mama kasi yung tawag namin sa kanya. Kasi ayaw niya ng madam, ganun. Tapos katulong niya ako sa kusina, magluluto kami. Tapos may mga bata kasi doon, yung mga apo niya. So bali siya, nagtatrabaho kami, isang building. Nagpapasalamat ako sa Diyos na syempre, sobrang layo nun, hindi mo kilala na binigyan niya ako ng amo na mababait. Nung sa 5 taon kong pagtatrabaho sa Jordan, yun, malaki ang naitulong ko sa aking pamilya. Sa pagtutulungan namin, napatapos ko yung aking 2 kapatid sa kolehiyo. Yung isa, graduate siya ng Marine Engineering, tapos yung isa, Marine Transportation. Ngayon naman, nung nag-aaral ako, parang napatunayan ko na wala naman pala sa edad yung pagka-college mo na wala sa edad na kahit matanda ka na, 28 years old ka na wala ka ng karapatang ipagpatuloy yung pangarap mo na makatapos ka ng pag-aaral mo. Sa akin, gusto ko maging inspirasyon ako ng mga kababaihan na gaya ko na may edad na pumasok pa rin at nagpursiging matupad nila yung kanilang pangarap, na huwag silang mawala ng pag-asa, na tumawag lang sila kay God. Pagkagaling namin sa COP, pag-uwi na ako ng bahay, parang napupuno yung pakiramdam ko na sobrang saya, na hindi mo maintindihan kung bakit ka masaya. Basta ang saya lang sa pakiramdam, ang gaan sa pakiramdam na parang may nagawa kang maganda. Magaan naman yung pag-aaral ko. Kaso, yung sister ko na nagpapaaral sa akin is naramdaman niya yung calling niya, nag-madre siya after 1 sem sa akin, no, 2nd sem, nag-madre na siya. So, parang doon ako nagipit na parang hindi yata magkakasya yung magpasa ko. So, sobrang hirap. Kaya, ginagawa ko to para ganun, para mapagpatuloy yung dream ko, na matapos ko yung pag-aaral ko, tapos makapag-masteral ako. Na kahit kulang yung income, parang push pa rin. Sa ngayon, para madagdagan yung aking baon, gumagawa ko ng ice candy, yellow, tapos pinasok ko na rin yung yung direct selling business. Pero hindi pa pala tapos ang problema. Para sa akin, yung live your dream kasi, parang napakalaking opportunity na pag nakapasok ka dito, sobrang blessed ko na eh. Yung manalo na nga lang ako sa regional, hindi na ako makapaniwalang ako ba talaga yun, ako talaga yung napili nila. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha na ipagpapatuloy ko pa yung pag-aaral. So, sobrang blessed ko na sa live your dream, parang pakiramdam ko, ito na yung pag-asa ko na pag nanalo ako is tuloy-tuloy yung dream ko na makatapos ako ng pag-aaral, na para sa sarili ko, hindi lang para sa pamilya, para na rin sa ibang tao na alam ko nangangailangan.